Yan, good morning guys. Nandito kami sa bahay nila Ed para mag-unbox ng in-order namin sa Shopee. Tawag dito, 2 pieces set V-Net phone motorcycle for helmet intercom. Yan, para pag magra-rides kami, hindi na kami sinyasan ng sinyasan. Okay, may lupak dito. Maraming malaking sakyan. Bago natin unbox to, mag-shoutout muna tayo. Shoutout kay Sir Jimboy Dirt Moto, Sai Moto Vlog, Kim Moto Vlog, Ride with Maestro, Biherong Hugutero, Moto Tinta, sino pa ba? Zero Visibility PH. Tapos kay Francis Moto Adventure, at yung mga moto vloggers of the North. Yan, unbox na natin to. Pero unbox ko na lang to eh. Pero tinignan ko lang kung ano yung itsura niya. Yan, ito yung box karuba. V-Net interphone. Bukasan dito. Yan, syempre meron siyang user manual. Yan, nakasulat dito ata chong chang chong eh. Hindi, may ano yan. May English. Language yan. May English, may Chinese, hindi ko lang basta. Madami. Yan, bale 2 piraso siya mga karuba. Yan. Nabili namin siya sa presyong 3,850. Dalawa na yan pati shipping fee. Yan. Tapos yun naman sa loob. Ito. Yan. Open. Ito yung sa charger, yung earphone ng intercom tsaka yung mic nya. Dalawa din. Ito yung isa. Ito pina-search din to. Oo. Ito yung isa. Yan. Ito yung ilalagay sa may gilid ng helmet para may salpak yung controller ng intercom. Then, anong tawag kasi dito? Velcro ato to. Ang ganito. Yan, Velcro. 4. Siyempre yung tools. Pang 5 pet. Extra tornilyo. Yan, ang gulo. Simulan na namin i-install siguro sa mga helmet namin. Sa akin sa may KYT. Yan, KYT. Yung kay Ed sa spider niya. Yeah. So, anong unahin natin? Yung spider? Oo, tumakbo. Ang paklas mo na ba yung kanya? Hindi ba? Itong ano niya? Oo, yung pads. Kaliwa kanan. Hindi, kahit. Da, parehas. Oo. Pausok muna tayo. Malalaki itong mga velcro nito eh. Yung ibang na-order na earphone tsaka microphone ng V-Net interphone maliit. Gugot. Yaw. Ayan. Sa mga hindi po nakakaalam mga karuba, pero alam nyo na eh. Dito sa may banda dito, nilalagay. Yung kung nakikita, yan. Yan, sa may putos dito. Doon nilalagay yung earphone. Unahin daw namin ito kung kay Ed. Mukhang malaki na. Okay, dito. Malaki na. Kasya kaya ito? Malaki yung ano, ito. Pwede akong bawasan. Bawasan mo? Guguntingin mo? Hindi, ganyan na. Try lang muna natin kung kasya. Kasya naman. Pero parang pwedeng kahit hindi na ilagay yung kun eh. Yung, Ito, oo, yung dikit oh. hindi siya nalalaglag. Oo, hindi. Meron naman to. Tsaka iipitin niya naman eh. Oo. Oo, ikaw ah. Oo, pwede na. Ganyan na lang. Hindi naman matatanggal siguro. Kasi may ipit ng ganito. Extra mo na lang to.
Itong velcro. Yung isa. Hindi kaya bilis masira yung ganito. Hindi na po. Malalim. Iniipit lang to. Yung. Ito. Oo, pero may tornilyo siya. Ano, mahulog. Patay. Yan, pwede yan. Kabila. Ay, yung dikit niya. Balik pala. Baliktad. Ayan. Hindi na namin didikit tong kaya para nakaibabaw yung kanya. Earphone. Malalim pala itong spider. May app din yan. Pag connect sa cellphone. Hindi, sa Bluetooth lang siya. App. Bluetooth. Ayan, next natin yung one. Ito. Clip. Oh, kain ka na daw. Ano? Naras din ako kumain eh. Nagpit ah. Budget meal. Saan siya na mga karobang? Wala masyadong masabi. Busy sa pag-install. Limong ka no. Tinatawag ko talaga yun sana. Ano? Subukan natin. Try lang natin yung pag-itsura niya. Ganyan, mga karoba. Pero wala pa yung mga pads niyan. Mamaya tatanungin ko si Ed kung gusto niya yung pwesto niya na yan o ilipat pa ng konti. Ewan ko kung gusto na niya itong ganitong pwesto. O ano yan? O iatras pa natin. Nagtrasata natin konti. Parang mas gusto ko yung ganito. Kasi Ganyan. pag, Pwede naman. siyempre pag nagmumotor ka, masyadong mahirap pag sobrang layo. Malayo. Pindot. So, then medyo malapit. Okay. Yun na. Ah. Sure na yan. Yep. Yung lapit ko na ng konti. Spider. Yung grabe sa ito eh. Sakto, hindi na natin didikit. Pwede ilipat-lipat. Tornilyo lang to eh. Ito tornilyo lang. Ah. Hindi, pwede natin ilipat sa ibang helmet. Ayo. Pag ito yung HGC mo. Right. Yan, pigpitan na daw. Yung mga ibang ano kasi, mahal masyado. Ibang intercom. Oo. Mga worth 14,000 isa pa, isang piraso pa lang yan. Mga Pero basura. kan kasi yun, sabay-sabay kayo mag-uusap. Eto, may pipindutin ka pa para makausap mo yung isa. Budget meal nga lang. Pero sinubukan ko. Salit-salit, parang okay-okay. Oo. Kumbaga si Rider 1, pipindutin mo yung button dyan mamaya. Mamaya ipapakita Ah, natin. itong ano, AB, ano yun? Ayan, may letter P, C, D, E. Wala na nila. Tagal mag-gig So, din naman makakapag-usap tayo, di budget meal na, no? Oo. Right, finish. Aha. Ngayon, yun natin nga.
Saan yung cellphone mo? I-connect natin. Bluetooth? Yan, umiilaw na. Karuba. Ibig sabihin yan, pwede nang i-pair. On mo yung Bluetooth. DT card? Ah, Ha? Anong ano niya? VNet. Wala pa ba? Ano? Ay, isang pindot pa pala dito. V6? V6 pala. Ah, Kewen. pairing na? Hmm. Pero hindi pa nagko-connect. Toot! Kung ano nga ito. Walang pair na ata. Connecting. Ayan. There na. Patugtog ko nga. Oh. Music. Music. Sige. Wala akong narinig. Ah. Lakas agad na yan? Sige. Yung mga rock and roll nga. Sige. Parang ang hina. Saktong sound trip lang. Hindi siya ma-bass. Try niyo ako. Saktong sound trip lang. Ah, sakto lang. Pero sagad na yan. Pili akong hamilton. Pero ko lang. Try natin yung ano mamaya, yung salita. Ah, sige, sige. Yan, ako na-demo naman na kung paano mag-install. Ngayon, ako naman mag-install sa helmet ko. Update ko na lang kayo mamaya pag na-install na. Tapos testingin namin kung nagkakarinigan kaming dalawa. Yan. Kita-kits pa mamaya mga karuba. A few moments later. Yan mga karuba. Na-install na namin yung mga anik-anik sa loob. Yung earphone tsaka yung mic. Ito na yung dalawa. Tatry na natin itong pag-pairin. Yan. Try natin yun ulit. Sabay sila. Ayan. Intercom to intercom na to. Try natin itong sa akin. Pindutin natin ng isang beses. Para mahanap niya yung isa. Dapat mahanap mo na. Hindi niya mahanap ah. Ayun. Oh, Sabi na sila. So nag-connect na sila mga karuba. Pindutin pa natin ng isang beses. Yun. Pwede na siguro to. Tayo natin lagay. Kung magkakarinigan na sila. Pink head, ito yung sa akin. Right. So, ang gagawin natin ngayon, pupunta ako sa labas. Magbibideo ako, i-connect ko tong mic na nilagay ko sa loob para tignan natin kung marinig niya ako. Ayan, andun si Ed sa likod ko. Pupunta ako sa labas. Ayun, narinig ko siya. ay narinig mo din ako magsalita. Oo ah. Ay akala ko ano may pipindutin. Ay puta na yun. Salita. Hindi, wala. Narinig na kita. Ayun si Edo. Taas mo nga yung kanang kamay mo kung narinig mo ako.
Yun. Yan nagkakarinigan kami mga karuba. Nandun siya sa loob. Doon. Yun nga lang may kon siya na sounds ano. Gawa ganun ano. Wala sa akin. Baka yung sa ano mo, yung sa mic mo. Siguro nga. Sa mic ng ano, GoPro. Hindi, kapag ako siguro yung kwan, yung taga salita. Kasi ako yung parang pinaka main eh. Oo. Ayan, malakas ba? Oo, wala ka. Alright. Ayan, kwan na to. Sana matesting ito sa rides. Ayan. Ganun. Pero so far okay naman. Ilang meters na kaya to? Hindi. Mga ano, 20? Yung layo mo tsaka sa layo ko? Oo. Kwan lang to 10. Siguro. O kaya mahigit 5, ganun. Ayan na. Saka na yung ano pag na-testing na natin yung gano'ng kalayo. Sabi kasi sa manual niya, mga karuba, yun naka-helmet kami. Para kaming believe dito. Ayan, para matesting daw namin kung gaano talaga kalayo yung kayang abutin ng pag-uusap. Nakalagay doon 1 to ano. Pwede namang punta ka doon sa dulo. Buti sana kung nakamotor tayo. Pwede sana Dalhin ko kaya yung motor ko dito. Pwede naman. Sige. Ano, testing natin doon. Doon sa dulo hanggang dyan, sa pergola, pwede naman. Dulo doon? Doon sa fish pan. Sige. Patayin lang muna natin to. Yan, testing doon namin, mga karuba. Yan, mga karuba. Si Ed pupunta doon sa dulo doon. Para kami baliw ngayon dito Yan, maglalakad ako. Papunta dito kila Uncle Jun. Para akong baliw dito. Ayun Alright. Malinaw pa rin. Malinaw pa rin? Dito na ako sa dito na ako sa dulo. Dulo? Ilang meters na to? Try ko hanggang doon ako kila Kila? Felipe, tapos hanggang doon sa register. Enjo. Wala na. Meron pa konti-konti. Masyado na malayo Wala na, puputol-putol na. Oo nga. Hi Jason. Balik ka na dito boy. Hello. Wala na narinig. Napaputol dito na ako. Sa regasyon? Bakit Justin? Tinitignan mo ako. Naririnig kita kaya lang puputol-putol na. Narinig din kita boy. Hanggang ano ba? Nasaan ka na ba? Dito tapat kila Romel. Dito kila Felipe. Okay na yan? Matesting lang? Pero naririnig pa rin naman. Naririnig. Baka ano lang. Maraming alam. Pero kung yung straight lang siguro na daan to, baka pwede. Pero ano na medyo malayo na rin to Oo mga ilang meters na rin yan. Ano na to Wala, hindi na kita naintindihan insan. Baka 1,000 meters na yun. Siguro nga. Ilang meters na Vape. Hello. Yan mga karuba, si Ed. Narinig mo ako no? Ito malinaw talaga pag ganito. Sabagay, lang naman, dikit-dikit na. Oo. Yan Alright. Then, nagtataka si Justin kung bakit nakausap ako. Ito. Yan, nakakonect kami sa isa't isa Bluetooth. Yan. Let's go. Yan mga karuba.
na-testing na namin. Okay na din yun. Sa bagay, kung nagra-ride naman tayo, hindi naman masyado tayo layo-layo, di ba? Wala naman naiiwan. Oo. Ang kaganda lang ito, may kausap. Hindi lang, Oo ah. Right. Yeah. Ayan mga karuba. Kapag nga tanang helmet, nagatiduang ko na siguro ng Elmer dyan eh. Yan. Sa akin may naririnig akong kwantut, gumagano'n parang yung kon siguro to pag ikaw yung tagapagsalita talaga. Ano eh? Testing mo yata ikaw. Sige, gsaw ka lang insan. Ito yung intercom. Alright. Alright. Pero mainit. Oo, mainit talaga. Okay na, okay na. Kalakas ah. Timbang patay. Ayan mga karuba, na-testing na namin kung nagkakarinigan kaming dalawa tapos yung layo. Pag ganito siguro mga kwan, baryo-baryo 800 meters lang ang kaya niya, no? Oo. Pero pag sa mga highway na siguro pwede yung 1,000, 1,200 ganun. Basta walang masyadong mga nakaharang ba. Ayan. Naging bisa, ayan naman na ako dong. Ayan, so testing na natin sa rides. Ayan, hirap kasi makalabas ngayon mga karubay. Stricto yung mga checkpoint dyan sa may bandang Biskaya. Ayan, ito na lang siguro muna yung vlog namin. Hindi muna makakapag-rides. Update na lang kung kailan kami magra-ride. Ayan, maraming salamat mga karuba sa pagnood sa unboxing, installing, and testing ng intercom na budget meal. 3,850 pesos, 2 piraso na yon. Free shipping fee. Ayan. Right mga karuba, kita-kits sa next vlog. Bye bye, God bless, love your karuba.